Hello everyone. I'm gonna get ready. I had a doctor's appointment para sa sa blood work. Nakakain na rin si Amaya na paglutuan ko na siya ng breakfast niya. Kumain siya ng pancake. So, iiwan ko muna siya sa anak ko. Tapos, wala ako ngayong alaga ngayong araw. Tapos, yan. Kailangan ko na mag-ready kasi 10:45 ang appointment ko. Pero bukas ulit may mag-aalaga ako ulit bukas. Yeah. Okay guys, dito na ako sa sa doctor's appointment ko. Ayan, so Riverside Family Medicine Commonwealth. Yan. Okay, tapos na yung appointment ko. Akala ko matagal, mabilis lang naman pala kasi lang lab work yung kinuna lang ako ng dugo. Okay guys, see you. Hey guys, nandito na ako sa bahay. Kararating ko lang. Duman ako ng store saglit, bumili ng bangus. Yan ang bangus, binili ko. Naghanap ko ng sabaw. Is Sarangani Bay. Ano siya yung vacuum seal, yun talagang siya, export excellence. Binasa ko dito sa likod. Made in siya, made galing talaga ng Pilipinas. Product from the Philippines. Farm Racer. Kain tayo guys. Gutom na ako kasi hindi ako kanina nag-breakfast dahil sa lab work ko. Kaya ito, kain tayo. Yan, garlic rice. Nagluto ako ng sinangag. Tapos, yung leftover ng anak ko na chicken. Cut ko na lang ng small pieces. Tapos, with cucumber and tomato. Na may, may vinegar. Lagyan ko ng vinegar. Saka, spicy a little bit. Hindi ko pa na-mix na sa Tapos, yan, orange. Okay, guys. Let's eat. Ayan siya. Guys, inano ko na, minix ko na. Nilipat ko sa isang plato. Yan. May vinegar, at saka yung, yung spicy na sauce. Minix ko. Yan. Kain tayo. Yan. Masarap guys. Here's Amaya helping me cleaning the floor. There. Good job. I just put under that chair too. Follow the chair and do it. Yeah. He's still wearing that big shirt. You're wearing OWA's t-shirt. Oh, you're not wearing it. What, you let me wear it? And you Oh, I know. I'm wear not wearing yourself. this anymore. Ate Amber gave that to me. Okay, good job, Amaya. Okay, guys. Ngayon, Amaya gonna go swimming for a little bit. And she's already over there. Hi, everyone. Hi. The water's nice and warm. Hey, well, give me my other. So, everyone, it's not easy to get close. Watch this. It's
So I'm gonna keep swimming. Bye. There's a bug on you. There's a bug. There's a bug on you. Right there. Amaya yung ano, there's too much noise. That's why your mom doesn't like to go you somewhere. That's it. For me, you can spend swimming. I'm gonna go change my clothes because I have to cook. There's Amaya still on the pool. Yay! Okay guys, I'm done swimming. I already changed my clothes and start for me to cook my dinner. I'm cooking fish. I know I'm the only one gonna eat those. So my granddaughter doesn't like fish. So, okay, yan kanina ang ano, yung bangus na binili ko kaninang umaga, pagkatapos ng appointment ko. Defrost na siya yan. Yan ito siya yung Sarangani Bay. So, iluluto ko siya sa tomato. I'm gonna cook it with tomato, ginger, green onions, and white onions. Oh, okay. Nandito ako sa labas. Dito ako magluluto. Ayan, dito ko siya iluluto. Okay, anyway guys, yung bangus sobrang laki. Ang hiwa, lalapad. So, hiwain ko pa siya. Kasi siguro ang ituluto ko lang dito 3 piraso. May sabaw, tapos the rest papaksiwan ko. So, isa ang ulo at saka siguro isa nito hiwain ko. Ang lalaki sobrang laki. So, hiwain ko ulit. Yan guys, nahiwa ko na siya. Bali 4 at saka 4. So 4 ang iloto ko na may sabaw at saka ang 4 ang papaksiw ko. Nahiwa ko na yung mga ingredients. Ang yung sa yung sa may sabaw, yung sa paksiw, hihiwa pa ako ng garlic, another ginger, at saka onions. Okay, just finished cooking. Yan na ang yung may sabaw, yung sinigang na bangus. Tapos ito naman yung paksiw. Paksiw sa tuyo. Nilagyan ko ng tuyo. Hi! Si Maya, tatapos lang maligo. Itong pagkain niya naman, pizza. Yan. Ooh. You didn't even finish the other one. She got that one and some french fries that her mom brought her, and she got brownies. Okay, go eat your dinner. Kasi I'm gonna eat too. Okay guys, kain na tayo. Si Amaya tapos na kumain, umakyat kasi taas. Ako na ito mag-isa kakain sa labas. Ayan. Yan, kumuha lang ako ng konti. Yung kalahating paksiw, tsaka yung garlic rice ko kaninang umaga. Na natira, tapos yan ang ko yung sinigang na bangus. Kumuha lang ako ng isang hiwa, tsaka isabaw. Okay, let's eat. Okay guys, tapos na akong kumain. Yan, yun pang separate ko na sa container. Yung nilagay ko lang tag iisang hiwa bawat container. Yan.
Ako lang naman kasing kakain ito, hindi naman kakain ito yung apo ko. Yung ano. So, tapos, ito yung ano, yung paksiw. Isang hiwa rin. Yan. So, ilagay ko sa refrigerator. Ito pang yung ano, isagin siplak ko yung paksiw. Parang isipirit ko na para yan bukas. Yung sa siplak. At saka yung sinigang. Isang hiwa, ilagay ko rin sa siplak. So, yan. Okay, so yan. I-ano ko na doon sa ano. Ilagay ko dito sa ilalim. Yan. Saka ito yung ano, yung paksiw. Yan. At least meron na ako. Hindi na ako magluluto. Saka yung ito. Para bukas, yan, nilagay ko. Ano yan dyan? Yan ang pinaglutuan ko, guys. Yan, dalhin ko na ito sa, ano, sa loob. Tatago ko na. Yan, guys, sa mga puwan, ililigpit ko na. Yan, ano ko na, ilagay ko na lang sa loob. Kasi baka uulan, ayaw ko mabasa. Kukunin ko na yung mga pinag-swimming namin ng apo ko. Yan, ilagay ko na doon sa loob. Labahan ko to. Okay guys, yung ano yung owning, iyan ako na i-close. Iakyat ko na. Kasi ano, akit na ako sa taas. Ayan. Ayan po, ito po ano na. Okay guys, gagawa ko ng coffee bago ako akit ng itaas. Gusto ko minom ng papatunaw pong pagising. Yan, lagay ko na sa ano, smoke. Okay. Oh, come on. There you go. Okay, ano na, walang maliit. Yan ang ano, titimplahin ko yung coffee ko, brown coffee ko. Ito, dalawa na lang ang natira. Ito lang ko bibili. Sabihin ko sana ko bibili ulit. Yan siya yung coffee ko. Okay guys, dito na ako sa itaas. Inom muna ng kape bago yan. Sarap ng kape. Okay, that's it for today. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you everyone. See you in my next video. Bye bye.